Magandang umaga guys, ako nga pala si Edward Matthew P. Eraso. So, tutunghayan nyo ngayon na araw kung anong ginagawa ko sa isang araw. So, tara na at yung matunghayan ang aking video vlog presentation. So, let's go. It's already 5 o'clock in the morning. 5 ng umaga. So, ako muna ay mag-exercise bago papasok sa paaralan. So, let's go! Ito yung mama ko. Ano to? Daling umaga pa. Nagbablog. So guys, ang dilim. Mag-exercise muna tayo. So let's go. Ayun nga guys, magbibihis na ako dyan. So ang sunod natin ay kakain na tayo ng almusal. Let's go! Kain tayo guys, tara dyan o, kain tayo dyan. Sarap ng ulam ko dyan. Ha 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 ha. Mga bandang alas 5 na pala yan guys. So, pagkatapos kong kumain, magdasal muna and mag-ride na tayo and mag-exercise. So, tingnan nyo guys, ang susunod na kabanata. Alright! Ayun guys, yan, nagdadasal na ako dyan kasi syempre una, hingi tayo ng gabay sa punong may kapal. So, yun, pagkatapos kong dumasal, ride out na tayo. Let's go! Ayun guys, alis na ako. Ride out na tayo, ride out. Oo, di ang bad. Ito pala yung kasama ko lagi guys sa pag ehersisyo. So yung guys, nasa daan na po kami and tingnan nyo ang mga sunod na kabanata. Right, ito yung view bat guys. Hey, lo mga bandang 6:30 na ata. Oh, right. Yun nga, nakauwi na ako guys. Ito na ako, kakadating ko pala ang mga bandang 7:30 kasi mga alas 7 ng umaga. So, pag alas 8 mag-aaral na ako. So yun guys, tingnan nyo kung anong mangyayari. Yan guys, nakapasok na ako niyan sa room namin. Yun guys, pagkatapos ko mag-aral, ay pag nakauwi na ako, gagawin ko naman yung mga takdang aralin ng binigay sa akin ng aking guro. So, yan po guys ang aking oras sa pag-aaral. So ayun guys, pagkatapos ko ng mga gawain ko sa paaralan, ay gagawa naman ako ng gawain ko dito sa aming bahay. So tunghayan nyo ang aking gawain sa aming bahay.
Ayun guys, pagising ko ipapakain ko ng manok. Right. Ayun yung manok ko. Ay. Ano yun o? Tako naman yun o. Tako. Okay. Ayun guys, ngayon ay oras natin ng pagpahinga. Salamat sa nanood. Salamat sa mga natunghayan kung anong ginagawa ko araw-araw. Salamat ulit. Salamat. Alright.